Hello po! Welcome po sa Lois in the Kitchen. Um, ngayon po ay may share po ako sa inyo kung paano po kami gumagawa ng homemade disinfectant gawa po ng sasakit na lumalagana po ngayon sa buong mundo, COVID-19. Eh, natuto po kami dito sa Italia na gumawa po ng mga ganitong remedy para po makaiwas po sa sakit na ito, lalo na po pag nasa bahay lang po. Da dapat po mapanatili rin malinis ang bahay. Ngayon po, gumawa po ko ng solution po na nagawa ko na po kanina pa. Eh, sasabihin ko na lang po kung paano ko po ito ginawa. Uh, dito po, naglagay po ko ng dalawang cups na tubig po. Tubig. Dito ko po siya nilagay. Tapos po, kumuha po ko ng isang isang kutsara o one table, tablespoon po na bleach po, nilagay ko dito. Hinalo ko po dito. Tapos po, kumuha din po ako ng powder soap po. Yung kahit powder na, kahit ng powder po, basta meron. Optional lang po ito. Kaya ko ginawa. Um, lagay niyo po dalawang tablespoon po nito. Tapos ihalo niyo po doon. Tapos po, ihalo-haloyin niyo lang po ng ganyan. Para po makabuo po kayo ng solution po. Ayan po. Tapos po, isinalin ko. Ito po, isinalin ko na po dito. Usually, ito na pong ginagawa ko. Ginagamit namin pag magdi-disinfect po ako. Lalo na po pag ga ang asawa ko galing po trabaho. So, ang una ko pong dinidesinfect ay yung pong sapatos niya. So, ginagawa po namin pinapahubat ko na agad sa kanya sapatos niya at umpisan ko pong Nisprey yan ang ilalim po na sapatos. Ipapakita ko po sa inyo. Sagti po. Kagaya po ngayon, ang asawa ko po ay nasa trabaho na po. So, wala po siya ngayon. So, meron lang po kung kukunin sapatos. I-example ko lang po. Papasok. saka naman po niya saka po siya aapak dito aapak po siya dyan dyan po siya maghuhubad ng sapatos so dapat po pagkahubad po ng sapatos niya eh may nakahanda na po yung slippers para sa kanya ayan po yan po ang aming gawain araw-araw para po at least makaiwas man lang po sa mga sa mga viruses at bakterya na, na nandiyan po sa mga ilalim ng ating mga sapatos. Kasi po mahirap po kung yung pagpasok mo na nakasapatos ka, lalakad-lakad ka po sa buong bahay. So, ikinakalat po natin ang, ang virus o mga bakterya na yan po. So, kahit sa mga ganitong paraan po, tutulungan po natin mapanatiling malinis ang ating bahay. Lalo na po kung may mga bata sa loob ng bahay, isa lang po yung naglalaro lang po sa sa sahig. At least po sila ay safe po. So, ang gagawin na lang po is, alisin na lang po mga sapatos. Ganitong way po. Maglagay po ng disinfectant sa, sa isang basahan. Iapak po. Tapos po, ayan, mag-sleeper. Hugas po agad ng kamay. yan po. Dito naman po, mayroon po akong tubig. One cup po ito. So, ang gagawin ko po, isasalin ko po siya dito pinagdasalin ko po. At meron din po ako ditong isang cup din po ng alcohol. 90% po siya. 90% po. Pagsasamayan ko po sila. Ayan po. Ayan po. Tapos po. Sara na po natin. Ito po siya. Nakabuo po ko ng water alcohol solution po. Ginagamit ko po siya lahat sa pagdi-disinfect po ng tagaya po ng do door knobs, lahat po ng mga hawak na hawakan po sa buong bahay. At ini-spray ko din po siya sa mga sapatos. Ipapakita ko po. Ito po. Ito po siya. I-spray ko lang po siya dyan. Ayan po. Ayan. Hindi naman po masisiyang fabric ng mga ang fabric po ng sapatos. Okay lang po siya. Sa matagal na po namin ginagawa, magdadalong buwan na rin po. Tapos po, hahayaan lang po namin siya diyan mga 10 to 15 minutes po. After po ng 10 to 15 minutes po, nilalagay ko na po siya dito. Dito po. Para po matuyo siya. Para po matuyo siya. yan yan po. Hayaan lang po namin siya diyan. Diyan po. Hanggang sa pwede na, gamitin, ulitin na po niyang gamitin ulit kinabukasan. Ganyan po. Yung pong ginagawa namin dito sa Italia dahil medyo po lumala, lumalala lumala po ang virus pong ito. Ang tips po. Ginagawa po namin sa amin pong mga jacket na pinaghubaran na galing po sa labas. Pinapaarawan po namin ito at pati yung mga sapatos po. Ayan po. Kaya lang kanina ko pa po ito ginawa. Medyo nawala na pong araw. Dahil ano na po, mag, sa kabilang side na po siya ngayon. Ito pong aming <coughs> likuran. Sa taas po ng aming apartment, yan po ang aming likuran. Ito po palang ginagawa ko pag maglilinis po ng ng mga doorknobs. mag spray lang po ako nito sa microfabric po. Dapat mas maganda po sa, sa micro po. And ito lang po. Ito po. Ayan po. Nililinisin ko po yan every other day po. Lahat po yan. Ayan po. Yung mga po lagi. <coughs> So, hawakan po ng ref. Ayan. yang po. Ayan po. Nilinis po yatin Sana po ay may natutunan po kayo sa mga munting binagi, binahagi ko po. Lalo na po ngayon sa panahon ito na sa pandemic po, eh, meron din po tayong proteksyon mo ngayon po sa ating mga bahay. Sana po, um, sana po like po at subscribe po para po sa mga sa susunod po mga video ay ma-notify po kayo. Maraming maraming salamat po hanggang sa muli pong video. Sana po ay nakatulong po kami sa inyo. Thank you po.